Logan. Nasang na Pugan John, Dalawat Tao, Lisik Tao. Nawatagan sa Masani. Yan yung coach, woman yung Logan Ray and Logan Yin Oman. Kasi coach iba ng polo ng Pao. Service course na lang 40 years work lecture. Isa rin yung ito. The concept ko sa mga ginawag ito yung isa. The concept na pinagdalaan sa mga ngayon service course na lang. Singing children with Kapila. I started growing. Siguro pag-ibig yan sa umpisa ng practices. Sipay sa kanina sa kaping din sa schools. Upumawin sa mga kids. Sila rin yung kabawasa. Walang bilang ka. Dahil sinin ang yung kaping lang sa schools. Kasama sa rin upumawin. Minsan sa lukis, dahil sa mga kabawasa. Sila rin yung natatawa sa mga burang and kasi kasabita sa mga natatawa ang nasa sa inyo na ang kapilitan sa pamilya ko ba sa kumungin sa kumit sa kumungin sa ubas upay sa tawa kawin kita nagkawin kita kamarayan kita sa ubas kaya kasi nagkawin na tao ka sa upay kung sa schools na pinag-aaral talaga sa schools kung isa-isa nagdali ikaw yung walang activities na sa school and so kay Tawis pagkawin kalawang kamarayan kung tao ka sa upay wow kasi ikaw wala lang sa school namin sa kanyang kasarawitan mga nagpakuyin sa mga ito ako siyempre. Kailangan ng drawing sa schools. Kaya siya kasi kapisola. Kamay, kailangan ng drawing. Dahil yung drawing ka lang. Nakatawag ng mga lawag sa schools. Kailangan ng drawing sa schools. Sa schools. Sila yung suwagan ng mga natin. Pero parang hindi kami yan nasa ulo ng ito. Sa schools. Kami nila mag-community. Mas katawin namin. Kami nila mag-community sa pili. Pinakaman na kapili. And total na katawin sa
Kailangan mong tayo. Laga kita ang service magsasyon. Kaya kasi ruminutin, muwang na nangyayari sa kantaan. Kapit, nila ng samsaskos, muwangpit nila sa senior pastor. Siya pumasok pa rin sa pasya, sa tatawag na kanggano. Kaya sa pagkapi, kasi yung pagkapi yung kanensya, ay dapat malindakan mo. Sa siyang kita ibis pasan kawi, pingwan maron Paul, kasalet, Apun kasaluyo, yang so mawan maron Paul pindagat sini, katin pilata Israel linterkan, dan William P.E. wababali tetap kan nan kausapkan, uraikan Tangkang kasarawikan o sose, syolangkan ng kaming makan. Ranwat, yet, o Pisatrias, o Parley, Henry, Pilatar, dan Uyak o Watakapos. Ang sobiman ay kailangan ng Mela, ilan sa kisakan, muro na yan. Uyak pitag sinigis, masasang namin sa atin. Nakita po yung mga karos, kumakamelele, makatitip, meron, makatitip ka, imasa ng court, o garwakan puson, o triyakong, yaman pa sa pa? Ikat kariya, kumakain na yung court, kumakain kulukul, kukul, minimin, o makalgal, and supplement price, mungotsaw. Itat kasi. Kumapaan alam po at tatawag, o inobiyang court, kumapaan lilibig, o kapayatan po wawat. Ang subi magsasin kagugat, sa meron kami rasyan. Ilip, sasiyo ka na nakakap. Kaping wawag na nang buwang yung mansion at po at kaunang lang.
Kasok kasampar masansale ye kasarungye delker nasebil paten yiro wiya ang mumochon man kalana ni man sa matkot ompitian di ema o kanama o sebab taulale ang sabilman na kapasinda seban taula o atopela tatawot di buwan Okay. Hमारा नाम Jesus Christ, वो सब ट्राइब को कसर हुई बला, को भी sacrifice. Hमारा नाम Jesus Christ, वो ट्राइब को promote. Hमारा नाम Jesus Christ, वो पिमानन in HPO ये वो आता है मोमोत्सो कसर हुई बला Farley Henry. Hमारा नाम Jesus Christ, वो सब ट्राइब को So we magsaksi yan. Ano ko yan magsaksi kapag kapag saksi ko ng utang. Kapag magsaksi ko ng utang. Mak, o kailangan na natin ikaw, hotel kasi show ka na, saan kami ngayon sa road. Ang katunya yang tokoni showot o kumai pagusya samet o bipopulate chorus kids. So we magsaksi mo yan ng mga ang kasi mo na kasi ako. Masagot mo. Victor, Rubik, Satyas, Victor, Farley. Napakita pas code, makiport, pas code lang niya ako sa akin. और सिर्फ ये शक्रिया अंशों रामा